24. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol. Nagtanom ako nin bata sa la puerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang ka ko sa la puerta Ano na kita? iwason Naglayog na subalons. matabaon. Luminayog na subalons. Han mamunga ini Kaya tutok na ni ayos na. sinapot Nahiling tanaan hot air balloon diriba. dyan sa dating Legazpi Domestic Airport. Dahil na kita maignorante kan duman sa Pampanga asin iba pang lugar na igwakayan. Dahil yan sa ako Bicol. First time na mangyari digdi sa Albay. Nagtanong Sige po, ako Bicol program. sa la puerta mong magayon. Ako garan sendong amigo sa radyo Al Armario. Pirmi aldaw Pinapaabot nin Norabuena sa Lambang Saro. ano Sa pangaran ka na ko Bicol. ko Yan dyan si Congressman Saldico. patag na sa kong itinanong mataba Yan man si Congressman Attorney Jill Bungalon. nga ini And siyempre, niluto na ang Executive Director po si Attorney Pido Garbin Jr. amuya. Gabos na mga staff ka na ko Bicol. Si Ribot-Sibot. Sa tulong aldaw na darakulao na aktibidades digdi sa Albay, sa Legazpi City. Kaya si Ate Sally, garo napagal maray. Grabing init. Anyway, importante nag-enjoy ang people. Kasubanggi, grabe sa tao sa concert. Matindi. Gustong sabihon, Han mamunga an Albay, niluto talagang kaipuhan nin mga siring ka na aktibidad. sinapot na mo Pero although na may mga kaipuhan sa naman na planchahon, siyempre, sa primero, paboritong merienda nahilingtan mga sabi ko dit pang diferensya. Pero sa pag-abot kang panahon, maluway-luway manamarigloi, at least nahilingtan na ang epekto kan turismo. Imagine mo yan grabing traffic ka subanggi. sabi ko lang dyan Magpon dyan sa Tagas, pasiring digdi sa airport. Alay dyan sa sa may Cruzada, pasiring sa airport. O digdi sa Washington,
Ralakawan sa mga tao. Awak-awakon mo ito, John. Matindi talaga. Bata, so kabayo ko na walat naman sa may Luwasan kan airport, dating airport. Malaw ka ko tanya, kumahiling man daw ako kay Sarah G. Saka kay Bambo. Kunin batang Banan ko si puwerta mong magayon. si Danny na Garcia. Tigiripa Tapos si Kagawan Jess na Magallanes. aldaw banggi. Awano ka? Lakaw yan John. Ano nang Duang John ang partner ko ngonya. Gitarista sa kateknisyan. mong mahiwaso. Aram nindo, John. Nasa kong itinanong Lakaw sana kami. mataba. Dahil na kami nakakaagi palaog. Maray pangayakan sabi ni Danny. Ini Maliko kita pasirin digdi sa Laog kan Pepperland. iya Ano man yung concert na gilingon ta dyan sa Laog kan Pepperland? kan pagkiri. Labutan mo naman si board member Ray Bragais kan Tabako na ma-mayor. Ma-mayor tala. Alagang desidido na si board member Ray Bragais. Ma-mayor talaga kan Tabako. Yan, duman nag-relax. Ang taon-taon na hiling mi naman sa may sarong parte kan na Pepperland Hotel. Yan si former governor Nagtanong Al Francis Bitsara. sa Nagtaba si governor. Taba na si governor. nagiriparo kong pir. At least nagkakurumustahan. Aldaw banggi. Nagirilingan kami duman. Dahil yan dahil sa Kubicol, dahil sa concert, dahil na kami nakakalaog yun. Matindi talaga. Kung nailing si Sarah G. Tinanong Kung nailing sa performance. Mamati ko na sa napagluwas me, na malere na ko lang medyo dit na sa tao. Jesus na kaurugmahan, sururiyaw sa mga tao. Tapos may fireworks pa lang, Rosa de. May fireworks pa. Talagang matindi. At siya nabanggi si Singani Susaro, si Eli Bundia, tapos si Jericho Rosales. Ayan, siguro artista aram na ang problema dapat ma-anticipate na ang traffic. Pero may suggestion naman kasabanggi sa Ororampangan may magayon man na idea ito na mas magayong close traffic na digdi sa Washington sa kanto baga palaog sa may Pepperland, tapos i-close traffic naman duman sa Tagas mamunga man sa may Tagas sa may Magayon Drive. niluto Kumbaga, dumana sa na mag-aragi sa mga bihikulo. Dahil na pagpalaog ang kibihikulo digdi sa may palaog sa airport, dating airport. Na mareregad, puro sa natawo. Puro sa natawo niya sa laog. Kaya na area na yan. Kulandya Ay, suggestion man sana. Kan mga nakaka-observe kan na sitwasyon ka sa banggi. Tanganing dahil na mautro so, makairak sa mga auto. Diyon, nakalaog naman sa area ito kan airport. Ay, nagkaurubasan kay gasolina sa iba. Sa iba, nag-irinit so clutch. Matindi. Dahil ka na, birang oras ka naman, dahil ka man makakaluwas. Matindi talaga. Jesus na traffic ito. Gari na EDSA. Sabi ni Daning Garcia, experience ko ngayon alka ito sa Manila, nag-concert man si Michael Jackson. Arong ngayon ka sa traffic. Michael Jackson na nagana. Kaya dumugon kita mo. Atindi. Anyway, at least nahiling ta tabi ang efekto. Tamaan pag-iisip ka na ko Bicol, lalo ni Congressman Saldico, na saro ang turismo sa paagi. Para batang dayuhon kita digdi sa Albay. Ito nga ni, warm up pa sana yan. Primero pa sana yan. tigiriparo kong Sa ibang bansa talaga yun. Naarog ka yan. Idumog talagang. Kaya dakula na bagay yan. Imagine mo may mga foreigner digdingon yan. So ito ba nga mga nag-operate kaya na hot air balloons? mahi Mga foreigner yan, John. Mga foreigner yan. patag na sa Ay, listahan ko. May listahan ako digdigan mga
kuha na yan, 17 o 16 na balloons. Iba-ibang itsura. So mga day nakailing tabi, iba-ibang itsura. May itsurang building, may itsurang ikos, may itsurang ano yan, Pokemon, may itsurang ayam, ha? May itsurang ano pa ito, Roso, ibang gari karabasa. Natatanaw nito tabi. Iyon yan sa mga hot air balloons ang nag-ooperate palanggaan. Daraninda, sadirininda, may taga-Amerika, US, may taga-England, may taga-Brazil, may taga-Sweden, may taga-France, may taga-Netherlands, Belgium, pati China. Oh, may taga-China dyan, may darama na balloons. bata O kita digdi, gamang kutang balloons kita baga. Gamang kitang balloons sige dyan na day. Lang sa ako sa birthday gagamit. Sa birthday gagamit ng balloons ta digdi. ano na mahan Mga Jesus Mario si pare. mong mahiwason Ang balloons sa digdi. Ano naman si Sally? Sila, mas magmahong kami sa istorya. Ni si John. John, kita daw nga na mag-istoryahan ta. Ano, kompleto na sa contestansa? John? Kompleto. Kompleto na? Oo, kompleto may po. Kompletong may kulang? Yan, oo. Di ano, pero na-audition na sinda. Gabos na. So nag-arabot? May day nag-abot? Dakulman. Dakol sila nag-abot. O, di paano yan? Paratas. Baka na traffic sa iba. Dahil pamanggit nakatapos sa concert. Nagkagir na mga get. Ini itong kayang panahon. Nagmanagil ang mga mangkasubago. Anyway. O, di, kumusta lamang John ang kwanta? Nagiling kang concert. Piriton ko man, dahil man ako makalaog. Makalaog ka man, dahil ka man nakailing. Yan, tama pati yan. Oo. Ay, nako. Di, paano? Ano sabi mo, Ate Rose? Di, bullpen. Dahil man, dahil ka magkaipon, bullpen. Diyan, natatawad. O, di, ano, John, kumusta ang racket lamang ko niyan? Okay man, kuya, kang May 1, May 2, yaon kami sa farm plate. Farm plate? Yes, Ayos ka. Duman man kami perform. Duman man kami nag-perform. Ayos ka talaga. O di, day ka man na-imbitan duman sa concert lamang. Maski po imbitaran ako, di man ako maduman. Day ka man. Day, at least magkuang ka lamang duman. Maski background kuwan sana ni Bambo. Madara ko naman, kuya, oras. Butong, Bambo. Di, ano pa itong tanay niyo? Ay, manali na niyo. Sige, punan ta na gayon, ang karantahan. Ano John? May intro muna kita. Alat-alatan ta so intro. Tasi kung Pido, garo... Napirot man. Napirot ka din, nag-reply sa ko. Tapos si Kung Jill, paragalo nito. Si Kung Pido, nagbisita si Speaker Martin Romualdez dyan sa anong ako ni dating BRTH compound. Dakulaon pala niyan, building gigibuon dyan. 10-story building, ang gigibuon dyan na hospital. Barita ko, aranin ang groundbreaking kang daga-da, kuya. May kuha na nga ni, may pundasyon na nga ni. Mag-groundbreaking da. Oo. Nailing ko na sa ground, sa breaking da. Nailing ko na sa ground, dakula ng pundasyon. Iyo. Tapos dyan sa De La Paz, Candaraga, may gibobalan dyan na convention center dyan. At hindi yan, talagang maabot ang panahon. Mayaman na ang daraga. May convention center na. Talaga. Arani sa airport, De La Paz. sinapot Kaya maabot ang panahon talaga. Garin na Manila ining Albay. Iyo. Matrapiko na nga ni. Concert pa sana yan. Mala, pag duman mi kuya sa farm plate, iyo man lain talaga so tamanyo kan auto. Iyo. Sa may Washington. Talaga, di sige, John. Tiraon ta na partner John Napoles. May intro mo na kita, John. Tapos diretso ka na pasokan team song ta. Nya. Sige.
Maghaharap-harap na ang pinakamahusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Ako Bicol, inisa ko yung tataramon. Ikaw tiwala sa sarili, asin makadyo. Magalang, madaling mamo, maurag, mamo. May paninindugan kasama tanong. Basta sa matanos, kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ituraw sa gabos. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Alright, sige. Ha? Rimati na. Iyan tabi ang intro song kan Ako Bicol. Sa tuyang karantahan o rugmahan, asin tarabangan, season 10. Siyempre, ngunyan, tulong categories po ang sa tuyang labanan. Kids category, adult category, at saka sa pwede pa kami category. Ang mga premyo kayan, Ate Rose, pirangani sa premyo sa kids? Ngayon Ah, 1,000? Yan. Mag-mic ka, Rose. Tawin na microphone si Rose. Nanganing mamatian boses niya. Pang-announcer man ang boses ni Rose. So, sige na. Oh. Kaya nga ang premyo ta sa kids category. Pag-abot sa kids, Magayon na ba ang boses niyo na eh? Oo, sige na. yun na naman. Ganun mo pang FM. Pag kids, 1,000. 1,000. Winner. Winner, Sa winner. Pag consolation, 500. 500. Oh, kinaya pang Jollibee. 500 Okay. Sa adult, Pag-abot naman sa adult, ang winner ta is 2,000. wow, 2,000. Pero nakula, adi. Oh. Pag consolation, Oh, 1,500. Kuya Jun, tag 50 kita. Pero nakula man. Pag dahil nag-abot so contestant, pwede man kumanta si Jerome. Si Sena Jeroman. So anta sa IT ta. Kung dahil mahiling ni Kuya Jun. Abutan na si Ate Sally kung pwede magkanta si Jerome ta. Kundi, araw kan di mag-abot. Di, sayang kang premyo, 1,500. 1,500 pati. So, sa pwede pa kami, pera. Ay, sa pwede pa kami, 1,500. Pag consolation, 1,000. May pamasahe pa. Walang Pagkaw bagay pa. na yan. Di ayos sige. Di, paano? Ano John? Dahil nagabot si ba? Dahil nagabot, nagkargira lamaw. Di, gana nag-ani. Nagilamaw.
Nagiling kay Bamboo. Ah. Tigsara. Di pwede man tigduruang kantaan kada contestant. Tigdiruwa. Oh. Dagdag sa wala pang bayad. Yeah. Concert this time. Sige ta, punan ta na. Napunin na yan, Kuya Al. Nganing pero ka istorya ng aning mga contestant. At nganing mahal yan, nervyos. Sige daw rin yan natabi. Nag-audition, may nagkukubog-kubugan busis. Kami nagkukubog-kubog. Ay, ali yun man. Sabi ni Kuya John Napolis, baan nga tinakot mo nyor? Ali yun man kubog-kubog. Sa kon man sanaan, sa primero man sanaan. Ang gabos baga Kuyang Primero, nagkukubog-kubog. Ay! Para naman ang kaisipan mo, Junior. Ay, mga kubog-kubog sa primero. Man, sa primero mga alim mo magkanta. Talagang ayos ka talaga. Anyway, ang first contestant sa kids category, taga San Vicente, Tabaco City. Yun na ini si Bibi. Sige daw, iampang mo ang camera, Jerome. Martinez, san sa to yung IT. Tanganing masanay ining aki. Masanay siyang mahiling sa telebisyon. Malay mo umabot ang panahon. Artista na ini. Araw kay Sarah G. Dali siya na. Ayan, okay. Ang ngaran niya si Micaela B. Pareha. 10 years old. Ayan, Micaela, kumusta ka nene? Gamitin mo ng mic. Maghampang ka sa telebisyon. Sa camera. Ayan ang camera. Ayan ang camera nene. Hilingon mo yan. Yan ito. Hay ang camera, John. Saan? Kay John maghampang. Sige. Kay John ka maghampang, ha? Ini naka-stripe. Bako si John. Dua kayaan John. Aling mo? Nahiling ka ba sa television? Magkayunong ka. Sige. Ayan. How old are you na, Micaela? 10 years old po. 10 years old. Yan. Very good. Saan ka nag-eskwela? Sa TNWCS. Ano po ito, Bibi? Ano ito? Tabaco Northwest Central School. Wow. Ayan. Tabaco North. Di pirmi ka naman nagkakanta sa program doon sa Opo. eskwelahan. Minsan po, pag tinatawag po ako. Ng Ng teacher. Pag may mga okasyon, may mga program, pinapakanta ka. Apa. Sa classroom, pinapakanta ka. Apa. Ilang taong ka natuto magganda? Mga 6 pataas. Mga 10. Di mga 4 years na siyang Iyo, Kuya. nagkakanta. Very good talaga. Kaiba mo? Kaiba mo? Si Mami. Si Mami. Asan si Daddy? Ang pangalan ni Mami? Anong pangalan ni Mami? Bernadette Biescas Bongalon. Si Kong Jill. Parientes ni... Pero si Papa mo Bongalon. Ano po siya? Pareha. Pareha. Ito tayo manangad. Pareha. Okay. Bungalon. Ayan, okay. Ano mo manay si Congressman? Kapilido. Pero kung magkandidatong regular congressman si Congressman Jill sa 1st District, maboto ka man? Ay, siyempre nga, kapilido. Malay mo kung malawos yan na pigabana-bana. Anyway, ano kakanta mo, baby? On the Wings of Love by Regine Velasquez. Wow, halangkawon yan, Regine Velasquez. Matibay ni Kuya mag-English, Matibay ni mag-English. Oo, On the Wings of ano yan? Of Love. On the Wings of Love. Yan. Regine Velasquez. Sa pakpakan sa imong pagkamuot. On the Wings of Love. Yeah. Sa pakpakan sa imong pagkamot. Ayos ka man, Junior. On the Wings of Love. Yeah. Iyo man ang God. Dahil akong ibang maisip na Bicol ka sa pakpak an sa imong pagkamuot. Di pwede pala ining mahulog tala sa pakpak. On the Wings of Love, Kung madumog. Ay na pagkantaon ta na si Micaela. Baby, nervyos ka? Kunti. Alisin mo ang nervyos. Hawakan mo ang ang puso mo. Ayan.
Ayan. Sige, relax ha. Relax. Maghangos ka muna. Hinga muna. Hinga. Inhale, exhale. Sige. Relax. Relax na. Sige, John. Good luck. Micaela Pareha. Sa iyang On the Wings of Love from San Vicente, Tabaco City. Good luck. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise. On the wings of love, above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you will come with me. On the wings of love, above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm your exclusively. Right now we live and breathe each other. Inseparable it seems, we're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, above the clouds, the only way to fly. On the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high, together flying high. On the wings of love, above the clouds, the only way to fly. On the wings of love, on the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love. Alright. Okay. Ayos. Thank you. Thank you, Miss Micaela Bonggalon Pareha. Nawara na so nervyos yan, aki. So, primero man ang halata. Iyo, baby. Halata. Sa primero. Okay, sa primero lang yan. Talaga, John. Tama ka, John. Sa primero talaga, nangubog-kubog ka. Ayos, okay. Wala pa sa kalaban ka eh. Wala sa kalaban pa. Anyway, may oras pa siya. Wala pa sa kalaban.
Taon-taon doon tagiraray. Dapat kaya ang mga contestant ata ba? Napag-arog ka na pag inabutan kitang 9:30. Sorry na lang sa kalaban. Pag na yung kalaban, siyempre gana na yun sige, masunod. Pwede pa kami category. Sa la puerta Piga pa dyan tan sa adult. Yung format. Masusarong contestant. Mabantay ka na aki. Nang-aki sa agom. May duwanon sa agom. Anyway, sige. Eto na. Pwede pa kami kategory. Taga Tabaco man taga San Roque, Tabaco City. Si Tony Antonio Canon Jr. Okay, sige Ton. Good morning sa imo. Good morning po, tabi Kuya Al. Long Kumusta time ka na? no see. Long time Okay no lang see. po. Kumusta ka na? Okay po. Yes. Ano nga napod sa imo, Tony o John? Minsan po pag mga pagiriba apod na sa kuya, Tony, ngunyan yun nata ipo ang apod sa kuya ni Agom. Hindi ka mapigapod kibo yun. Dati pigabot na po yun. Anyway, si John kaya Canon, minsan na-encounter ko na ini sa mga amateur singing contest. Iyo po. Minsan nag-MC kita dyan sa mga amateur singing contest. Si John Tony Canon, minsan nag-intra naman ini. Kaya experienceado man na lalaki ini pag-abot sa kantahan. John, ano ang kakantahan mo ngayon? Ang kanta pong Kapalaran na ni-revive po ni Mr. Gary Valenciano sa apod kayan sa Batang Quiapo. Kapalaran. Okay. Sige. Okay. Mga tugang sa tuya pong contestant sa pwede pa kami category. Taga San Roque, Tabaco City, magandang Kapalaran, si Antonio Jun Canon. Go. Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Mayroong mayaman, may api sa mundo. Kapalaran kung hanapin, di matagpuan. At kung minsa'y lumalapit nang di mo alam, o bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig, may bigot tagumpay. Di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa atin ay naghihintay. O bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig, may bigot tagumpay. Di malaman, di maisip kung anong kapalaran sa atin ay naghihintay.
magayon nun, John, ang mga kantang araw kayan, lalo kung nagduduyan-duyan kang sa makahoy, pag-araw ka ng panahon na mainiton. Yan. Tapos, iyo yan ang madanang mong music. Pag mga alaw na bagalas 2 na hapon. Arugan Parang kuya. naturog ka talaga. Arugan kuya. Oo. Ang mga oras naman yan sa muya sa arog ko, nyaw na kugan sa ano yan, sa inutan kan taol. Sain? Sa inutan kan taol. Sa inutang ka taon, pambira ka naman na. Yes. Pasiring sa simbahan. Kasi rin simbahan. Anin sarong. Saan ka nga na nagsiserve na? Bihir. Bihir. Pasko. Oh. Suminikat bagan bihir. Tamas ka ni ibang punerarya. Pigtutugtog kaya baga Jun Albihir. Kanta na nga na iso Albihir. I will be. Ayo man sa neto. Sige, diretso na. Diretso mo na. Diretso mo na. Kaya baga, suminikat talaga ang bihir. Yan. Dinaog sa ibang punerarya. Puro bihir. So, ibang punerarya, ang pigo-promote bihir. I will be here. O sige, uday man sa kalaban baka ni Tony. Iyo. Day pa. Dahil pa nagpamao pa sa Dari. Napuyat man gayon. Oh, paano yan? 15 minutos na sana. Pag dahil siya nakahabol, di paano? Magana naman ka ni Tony. Ha? Pira ang premyo? 1.5. Ano ni pwede pa? Pwede pa. Pwede pa. 2,000. Adult, what? Dai, pwede pa. Ate Rose. pa. Oh. 1,500. 1.5. O niya paano kung dayo may butso? Sayang kan sang ribo. Iya. Sayang adi. Bangaw minasan na ni Kuya John Napolis. Ay, ma-audit kita kaan. Ha? Ha? Oo. Sige. Yan, no? Sayang, ano. Kung dayo mabot, no. Biga-alata, taga-ginubatan ni biga-alata. Hindi, kahit maabot. No, mala siya, may 13 minutos pa siya. Dahil siya may nabot na 13 minutos, rimati na ininito ni. Sige, adult category na kita? Yes, kuya. Taon preparado naman si Barkada. Pati si cameraman, iyon naman. Naka-formada, hilinga po ko sa natabi Jerome an forma. Ayos na ka, forma. Anong apod kaan? Simi Barong? Ha? Long sleeve, ha? Naka-long sleeve na burak-burakan. John, imagine mo, naka-long sleeve na puti na burak-burakan. Pag may burak-burakan na kuya, hawayan. Hawayan. Taga-kon ini si RJ Vasquez. Tama? Yes po. RJ Vasquez. 33 years old, taga Iraya Norte, Uwas Albay. First time mo, tabi tig disa. Yes po, sir. Di si GB. Yes po. Taga Iraya Norte. Soltero o mayagam na? Minsan po, taken. Minsan hindi. Taken. Iyan ang maray. Minsan Sabi taken. hindi pa sila nakakasiguro. Taken na, pero minsan hindi. Delikado yun. Pwedeng iwalo nga kaanikan sa imong Taken. Nag-taken sa imo. Kaya hindi mo kasi walang kasiguro tawi daw kitip kita. Pero dahil ka magkikerry ba ngunyan kuya? Ego po. Yaon. Yaon. Taken po ako ngayon, sir. Yaon pala na. Rimate. Hay. Actually, pag uli, rimati ka. Hindi din yaon. Hindi ko manawin. Nagtatago pala sa yaon pala nigli sa irarom kang lamis. Nagtatago. Abo ka lamang mailig sa camera. Ha? Abo nang gana din. Abo nang gana. Maski itaw sa imo ang premyo ka ning sukalaban niya. Dahil ka nagkano pa sa camera? Ha? Ano? Singer man itong ano mo? Singer man ini yung partner mo? Demon po nagang kanta-kanta. Ay, sayang Pakantaon ta ko ta. Siya ang tigkakantahan. Pakantaon ta ko ta. Dahil talaga nagkanta? Siya ang tigkakantahan. Nakanta man po minsan sa mga very video po.
Sayang sayang. May takong tayo umabot sa kalaban mo man sayang 1-5 pati. 1-5. Ay na dahil mapwede si Jun na pulis kumanta. Disqualified din eh. Lalo na si Jerome. Si Jerome. Tapos pati audio off. Si Jenny Balyaran. Kanya. Si Miss Cortez. Ura Ay, si madami. Angel, ano? Si Angel, Otto, nag-oral daw na sa... Nagkaki na? Nag-lunes pa? Ay, ling mo na yan. April? Di congrats. Babae, lalaki. Nagparisip kang saro. Ni ko ta si Brad Toning, nebo, si principal dyan sa Maslog Elementary School. Gusto ko na magkanta. Ako na lang bro. Ay na bro, tawa naman sa iba. Tawa naman bro sa iba. Alang kawan na sweldo mo. Principal na yun si bro. Principal. Pero, sige. Sayang Brad Tony ade. Sayang ka. Anyway, pakantanta na si RJ. Ano nga ning kantahan mo, RJ? Song by Martin Rivera, Ikaw ang Aking Pangarap. Perte ni. Kayo na ni pagdangogon. Nakantang ni Martin Rivera. Sige. Puro ka mo alat lang kuya garon mga nagkantang niya na mga Dracula na. Puro pang channel 2. Pang channel. Channel 2. ABS-CBN. ABS-CBN. Sige. Ganda na dyan. May 8 minutos pa kita bago magtapos ang programa. Sige. Mga tugang sulamente kayo dito. Kung di man mabot sa kalaban, sulamente contestant. Iba na tayo introduction Mga tugang, sulamente contestant sa adult category. Halipa sa Iraya Norte, Uwas Albay, 33 years old. Nagkabirilot ako. 33 years old. Take na. Ba't pwede pa? Pwede pa. Makantang Ikaw ang Pangarap, si RJ Vasquez. Mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may hindi ipagpapalit. Ikaw ang aking hiniling, sa habang buhay ay makapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa, kung magpakailanman ay kasama ka. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi
ay ikaw lamang, ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay iaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa, kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap, ikaw ang aking pangarap. Alright. Yan. Thank you so much. Thank you, RJ Vasquez kan Iraya Norte Owas Albay. Pinangarap na. Ha? Pinangarap na. Pangarap na. Talagang nakikabot, Rose, so mga laban? Wala? Iba man ng tuyo ka to. Oo, anyway, may emergency sa sarong ano. Okay. So, paano? Gano'n na yung boss? Oo. Hindi na kailangan i-announce. Sige na. Linya na ka mo. Nakaling matapos tulos kita. I-ready mo na ang premyo. John. Sige na. Pirma na lang. Sige, alat mo na. Tauntad na. Pirma ngayon. Yun na, i-announce ko na muna ito para makabilo kita. Okay, sige. Ayaw natabian. I-ready mo na ang premyo, Ate Rose, para matapos na digri sa tuyong program. Pirmahan ko lang ito diyan. Okay, John, may 3 minutos kita bago mag 9:30. Sinapot na Dahil default na so mga kalaban ka nito dahil managarabot 3 minutos dahil naman makakahabol, John. Iyo. Yun ang desisyon mo, John. Ang desisyon ko na. Winner by default ang nangyari tabi Nya, niyan iyo mga tugang na aldaw. Kaya Winner by Sindaga boss mabalik sa sa May katapusan. Last Saturday of May? Last Saturday is 25. 25, tama ano? Mabalik ka mong tulo sa May 25 para sa monthly finals. Kung sisayan manggana duman sa monthly finals, iyon ma-represent kan month of May para duman sa gigibuhon na semifinals. Okay? Ang winner tabi sa kids category, winner by default, si Miss Micaela Bungalon Pareha kan San Vicente, Tabaco City. Congratulations, Biggie. Sa pwede ba kami category, winner by default man, taga San Roque, Tabaco City, si Tony Canon Jr. Okay. Premyo. Ayan ang kagayunan sa Kubicol. Automatic yaw ng premyo. Sa adult category, winner by default. Gani kita nasa palarong Bicol. Winner by default. Nanggana tabi, taga Iraya Norte, Wasalbay, si RJ Vasquez.
RJ, kantay nagraray. Kantay nagraray kay ano? Kantay na sa ekstrota, ha? Sarong kanta pa. Ay na sa microphone o to tabi. Sabay na gawin mo ito. Anong kanta mo nindong sabay? Sige daw. Pwede yan. Anong gusto nindong kanta? Ang nadadangog ko naman sa nagtiken da, I know. I know. O, sige daw. O, sige. O, extra song. Ha, tabi. Congratulations sa mga winners ta. Extra song na inay, John. O, makanta sa duwa. Si RJ saka si Tony. I know. I know what it means to be lost in time. I know what it means to be so in song. I have walked alone with a heart of stone and a spirit too heavy for tears. And you caught my heart, and you taught my heart to forget the doubt and fear. And now that I know the joy of your love, my head is high, can face the sky. I know that I haven't. Yes, it belongs. I know for you I could die for you, and you I will live. I know I have walked alone with a heart of stone and a spirit too heavy for tears. That he caught my heart and he taught my heart to forget the doubt and fears. And now that I know the joy of your love, with my head is high, can face the sky. I know that I haven't. Yes, it belongs. I know for you I could die for you. I will live. I know. Thank you. Ayan, tabi ando ang winners ta. Okay, see you sa katapusan kan May 25. Para sa tuyang monthly elimination. Ayan, thank you so much, tabi. Sa tuyang mga pag-iriba. Diyan sa technical si John at si Jerome. Antabayan po si News Manager News Director Mardilan at si Padre Momoy sa masunod na programa. Sa pangarang po Kanako Bicol, ako garan sendong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Bye-bye. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol
sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda kita ika ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon.